na naman po tayo sa aking tutorial channel. Ituturo ko sa inyo kung paano ba i-turn on ang comments sa ating channel. Kaya huwag kalimutang mag-like, subscribe, and click the notification button para ma-update kayo sa video aking i-upload. So guys, let's start! Sa Chrome. Search natin youtube.com. Tapos, click natin itong tatlong tuldok. Tapos, click desktop site. Sunod, click natin itong bilog. Click natin yung your channel. Tapos, click natin itong customize channel. Tapos, click natin ulit itong bilog na may picture natin. Pindutin natin tong YouTube Studio. Tapos, click natin ito. Tapos, ayan na. Pili tayo na naka-turn off yung video. Tapos, punta tayo dito sa more option and then sa baba, makikita natin itong comments and ratings. Click natin allow all comments. Tapos click natin itong save. Ayan na, na-save na natin. Ngayon, tingnan natin kung okay na yung comments sa video natin. So, ayan, okay na. So, tapos na tayo. Hanggang sa muli. Paalam. Salamat sa panonood.